At proud kami mga ibaga. May nakataltal na dedi airport tayo. So pa, awan ti insidente nga dagiti mabalin niya sa gulo-gulo no dagiti interference ng kunami. Kadagiti na palabas ang kadagiti dakiti o pinapasamak Roger. Kaditi holiday season, sir, kumusta yung biyahero? Ato, hindi nagsampet? Nagkarupuan? Awen, before pa dati holiday season, ano dat sumagan nga nagiti kalugaran tayo nga nagapulo Hawaii. Yan ang nakita natin na may influx sila. May da siguro nag-holiday dito Ilocos Norte. Mutamat nga nagiti taga Hawaii kat kadwa na kat doti taga Ilocos Norte. So dati na monitor tayo nga nagsangpet before. Ken tuloy-tuloy baka kaditi pa baka dada pala sumangpet. Ado pala ti pasayeros tayo magabot di Hawaii. Uray di rabi kat duman ta pasayeros nga sumangpet nga nagabot Hawaii. So, overheat na sa, kumbaga, nagbaling ang problema, hindi pagkain, hindi niya pasensya. Oh, one time, last week. Kasi di kadto ti pasahero nga naglugod di aeroplano, handa nakarga kami nagigi bagahe. So tinapasama, kabigatan na nga flight, inala di aeroplano kasi marono. May da sinubli nagigi bagahe na secure naman. At saka awan mo ti awan ti napuka, awan no, niawawang ko mga bagahe. All claims na ti bagahe nga nailugang ka din nga flight. Yung kabigatan na, ang dami. Sir, kaditi,